lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig at pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong Post na. So Sinabi guys, yan. andito na nga po kami sa bahay ng birthday celebrant. At ito na nga, ipa-prank na natin siya. Aras na! So, ganito pala kalawak ang lupain na bibilhin natin. Ito po yung lupa. Hindi, bangin mutla. Hello po. Hello po. Saan po dito si Ma'am? Hello, Mina F. Comment po. Our queen of the house. Oh, very beautiful. Hello po, Nay. Nay, dumating na po yung washing machine po. Galing po sa Amerika. Kailangan nyo pong bayaran po yung shipping worth of 5K po. May kenay. Walay impawit doon si kaya washing machine. Salamat na. Walay bayar to may shipping fee to. 5K na. 5,000 po, Nay. Pagtawsang ko no. Hiling. So, Nay, bigyan na lang po natin doon sa labas yung order nyo. Ang nangan yun ko noon, saan yung Saan po pwedeng idaan yung washing machine na Doon sa... Dito kasya naman ata siguro dyan. Sabi na lang sinari dyan sa hapdan. Bayan ang kumot. Oh! Utang tayo. Opo, pwede po. Pwede naman Bayaran pong- nyo na lang po ang installment. Pwede pong 3 gigs na yung okay, 2 gigs. Para Araw-araw kong papansin dito. araw-araw 20 na yun. Araw-araw ko nabibite. Ang bumabay. Araw-araw 20 na, araw-araw 20. 12 hours, 5 Akala ko piso. mga Ay, sige lang. Ang mga madam, ang mga sir. Hindi po. Ay, hindi ba? Sige, punta tayo doon daw sa washing machine. Tignan niyo po yung washing machine po. May washing machine niya. Ito din si kayo. May washing machine yun na yun. Pawit doon. Kaya to man labay sa ito. Kaya to man labay sa ito. Kailangan niya parsoy. Kaya to man labay. Dandahan, mother. Kayo pakyat. Oh, palagay kayo, mother. Ibaning dinadaanan ni mother. Diyan ka, Emiri, andin. Ba't mo kami manawit na ya? Taas, mother, taas. Pasensya na, tad. Dito kami sa likod, madam, kung ano man yung i-deliver nyo. Eh, okay lang po, ma'am. Siguro yung washing machine dyan. Diyan ta. Pagtutulong-tulungan na lang po namin. Sige po. May ano daw sila ano yung washing machine. Ay. Araw-araw pagbabayad daw kami ng 5,000 ni mother. Sasabihin ko yun ang order ng washing machine. Saan? Sino? Joke, sabay joke. Andun po ka, no? Takdang, mother, takdang. Takdang. 1, 2, 3. Na, ito na nga po yung order ng washing machine. Ito yung washing machine. Aliwan na, aliwan. Ito na po. Na!
Balo may gawa yun, naka-plastic na eh. Naka-karton. Wait, Ibi. Kunay. Red touch screen. Agaraw kami la ay. Di man napadalay. Ay, naman naman. Di man Nedken. Agi ako kinakabahan. Di makunay ni man. Matapat yan. Ay. Pagkalugan, ha? Madam, makaya naman sasakyan sa amin. Pwede rin po. Ano rin ba? Pandar pa, kami agad andak sa Pabukas mo sa kanya pa. Kita magbukas. Bakit? Hindi. Oo, bahala na. May pirma yung labat danay. Gano, Ken. Pero madam, Ilan na po kami ni Manila. kaya kita na kung Manila ko naman. Tama? Sana Kita na may... Adya, andito yung ballpen. Sana magbukas. Sana magbukas. Tarang kayo na nito. Anay, buksan niyo na po. Gani may mga. Gusto niyo na ita kayo, para kayo kung makakita ng washing machine. Bakit di niya kayo buksan, man? Hindi alalayan sa inyo. Dandahan. Atras yan na eh. Para sa inyo po itong washing machine na. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Kamuntay mo siya ng mic Nay, dito na lang po. para makita yung background. Pero ang damo. Sino man yung nag-surprise sa kanya? Salamat. Salamat. Picture po na, itingin po dito na eh. Nay, sino yung manliligaw niyo? Sana all na na eh. Sana all. O, yan po na eh. 1, 2, 3. So, yan. Ano pong masasabi niyo kay Ma'am Estrella po na nagpa-surprise na siya? Si Pilumina. Diyan ka sa kamera. Kami na na. Diyan kayo nung nai. Yakay ni, dito ka kasi. Dito. Iyak ko na. Salamat, anak. Bahala, tigili. Salamat. Ganyan kayo kamahal, ma'am, na anak mo. Ganyan kayo. Nararamot ko kayo ba? Yo, hindi pa nga po dyan nagtatapos ang aming pa-surprise kay nanay at ipapasok na po namin yung handa ni nanay sa loob po ng bahay. So, ano pang hinihintay nyo? Arat na! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Dapat din ako na sorpresa. Thank you, sister. Madam.
moments later. Nay, hindi pa po dyan nagtatapos ang surprise sa inyo. Meron pa pong message na gustong iparating mula sa inyong mga anak. At babasahin po yan ni Ate Dian. Para sa aming napakabuting nanay, maligayang karawan sa iyo. Nay, sa araw na ito, kayo naman po ang tunay na bida. Maraming salamat po sa pag-aalagang walang kapantay. Pagmamahal na walang hinihintay na kapalit. At pangunawang hindi nasusukat. Ang aming munting hiling ay sana biyayaan ka ng ating Diyos ng kalusugan at mahabang buhay upang tayo ay magsama pa ng mahabang panahon. Kulang ang regalo at card para maipadama namin sa iyo ang aming pagmamahal at pasasalamat. Pero sana mapaligaya ka namin sa aming inihandog na sorpresa para sa iyo. Happy birthday, Nanay! Inar-araw mi kayo. From mga anak, manugang at apo. So, ano pong masasabi niyo sa message po ng inyong mga anak, apo at manugang po? Dito po, tingin po kayo dito. Para makita ko successful ang mga apo. So, ikaw po, Nay, message niyo po. Nanay. Kaya iyak tayo. Ang po akisan. Ang dahil ko na akis ni beauty. Tawasan yung kagandahan niya na. Kaya nga. Younger look nanay. Opo, message po. Yes! Yun. Kulang pa ito sa pag-aalaga, pagmamahal namin kay nanay. Sana maampan niyo yung buhay niya kasi hindi namin nagawa ito kay tatay. Naalala ko kasi si tatay hindi namin siya naalagaan kasi bigla siyang namatay. Hindi siya namin nagawa ng ganito. Kaya kay nanay man lang, hindi ko naman alam ito na ginawa ni ate. Basta ang alam niya, magluluto lang ako, pero hindi ko to alam talaga. Kaya ate, salamat. Kayo ang nagbigay kay nanay ng kaligayahan niya. Ate, ingat ka dyan ate. Mahal ka namin. Mahal ka namin, nanay. Si ate po, message po kay nanay. Si nanay po. Ate Miriam. Happy birthday, nanay. Si Manang. Nanay, happy birthday. Ano man pagpanak mo nanay. Magnahat ka nanay. Salamat. Kumon, magsinilaman niya. Lawas ito kay nanay. Salamat anak. Sir, kita, pagaling ka. I love you. Papakisan niyo mo kayo. Message mo lang, happy birthday nanay ka po lang. Happy birthday na mo si nanay. Emotional. Pinapayak na kasi. Nanay, ang kilikik ng nanay. Happy birthday nanay ko nung nag-arami kayo. Ayaw ko tanan. Talusan niyo lahat yan. Dataan. Wah. Bait nanay. Pamit na punta kay nanay. Happy birthday nanay. Kiss mo nanay. Kiss mo si nanay, kiss. Dyan mo. Kiss mo na si nanay. Ayan. O, sindihan na lang po namin yung kandila at sabay-sabay po natin kantahan si nanay ng happy birthday. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Nanay. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, happy
Sana mawala ng Happy birthday, nanay. Oh, family picture na lang po. Happy birthday, Nanay! Hindi pa nga po siya nagtatapos ang aming pa-surpresa kay Nanay at may dalawang sakong bigas pa. Ang gift para kay Nanay. Meron ko. Ako rin yun ah. Arat na! A few moments later. Ayun na!